may tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Nicole and Chris. I am Garden, 32 years old at tambalanista since 2008. Parte ng buhay ko ang tambalan. Kapag stressed at nalulungkot, kayo ang pamparelax and pampakalma ko. Kapag binabash si Nicole, affected ako. Natuwa din ako nung gumaling si Princess. Masaya din ako na magpakasal si Chris kahit isa ako sa umasang kayong dalawa ang magkakatuluyan. Hanggang ngayon talaga. Sobrang bilib ako sa inyo, tambalan. Bihira yung mga taong tulad nyo na sumikat kahit wala pang social media. Pangarap kong makapagpadala sa inyo ng alay at makapagpa-picture na din. In the meantime, hayaan ninyong ibahagi ko ang aking kwento. Domestic helper si mama sa abroad kaya lumaki ako sa lola. Bata pa lang nagtitinda na ako ng kamatis, balot, penoy, sandwich at kung ano-ano pa para makatulong sa mga gastusin. Pagbalik ni mama, kinuha niya kami ng kapatid ko at tumira sa papa ko sa Maynila. Lulong sa bisyo si Papa kaya walang nangyari kahit nag-abroad si Mama. Tumino naman si Papa at nagtrabaho kalaunan pero kapos pa din. Pangarap kong maging guro kaya excited ako after my high school graduation. Kaya lang, kinailangan kong tumigil sa pag-aaral dahil hindi kaya ng parents ko. At 16, I worked in a fast food chain. Akala ko makapagkolehiyon ko. Teka lang. May bato. Nalunok yung isang diamante galing sa headband. Correct. Teka lang, pero delikado pala to. Take 2. Akala ko makapagkokolehiyo na ako after a year. Pero hindi pa din pala. Buti na lang there was this Korean professor who liked the essay that I wrote in high school. Kinamusta niya ako and when he found out na hindi ako makapagkolehiyo, pinag-aral niya ako. Dahil sa kanya, natapos ko ang kursong Bachelor in Secondary Education, major in English. Naipasa ko din ang licensure examination for teachers. I taught for 6 years. Pero hirap na hirap ako sa baba ng sahod. Sa bills at pamasahe lang napupunta ang kakarampot na sweldo ko. Hindi ko na matiis kaya nagdesisyon ako na tumigil na lang sa pagtuturo. Buong tapang akong nagsimula ng negosyo. Dahil malapit sa puso ko ang pagtuturo, nagbukas ako ng academic tutoring services company, Garden PH Tutorial. Isa lang ang estudyante ko dati. Ngayon, marami na kaming estudyante at masisipag na tutors. Ang mas nakakatuwa, a portion of our earnings goes to our chosen beneficiaries. Napakasarap kasing tumulong sa kapwa, kahit sa simpleng paraan lang. Sa ngayon, malapit ko nang matapos ang aking MA degree. Katuwang ko din ang aking masipag at supportive na asawa sa aming flourishing business. Hanggang dito na lang, Nicole and Chris. Mahal na mahal ko kayo. More success sa tambalan at sa Love Radio. Ang inyong tambalanista since 2008,
Garden. Ayan, napakaganda namang kwento nitong si Garden, di ba? Yes. At bagay na bagay yung kwento mo sa pangalan mo. Yan ba talaga ang tunay mong pangalan, Garden? Ang ganda rin ng pangalan mo, diba? ha? Ano, Unique. correct, ang kapatid mo ba ay si Forest? Si Greenhouse? Ano? Si Terrarium? Terrarium! Mali mo, ganun yung Diba? bigayan ng mga pangalan sa pamilya Correct. nila. At maganda yon kasi may kwento. Bakit pangalan ninyo Garden? Oo nga, di no? ba? Baka yung sa Paradise. Correct. Di ba? Diba? Ang galing. Nakakatuwa yung pangalan. At bagay na bagay yung pangalan mo sa kwento mo. Kasi sabi mo nga, meron kayong flourishing business. Katulad ng isang hardin, di ba? Flourishing. Namumukadkad. Blooming. Di ba? Blooming. Tumutubo. Growing. Correct. Di ba? Ganyan kaganda. Ano yun? Garden PH tutorial. O ayan, tulungan po natin si Ma'am Garden na mas lumaki pa ang kanyang negosyo para of course mas maging bongga pa yung kanilang life at mas marami pa silang matulungan kasi nga merong mga nagbe-benefit, 'di ba, mula Yes. dito sa kanilang negosyo kasi part of their earnings napupunta doon. Napaka very good. Para yung garden na garden ng iyong puso, 'di ba? Punong-puno ng namumukadkad na pagmamahal para sa ibang tao. Yung sarap na sarap ka sa feeling na may mga nag-grow din at hindi lang ikaw yung nag-grow kundi may ibang mga tao nag-growing with you. Di kayo na. Totoo, no? Napakaswerte mo sa pagkakataong ito kasi nahanap mo yung tamang direction mo. Tama. Diba? Yun yung sinasabi natin noon na Ikigai partner. Correct ka. Sa mga familiar sa Ikigai, ito yung klase ng direksyon ng buhay mo kung saan nag-e-enjoy ka na, kumikita ka na, may natutulungan ka pa. Diba? And nahanap na yun ni Garden. Ang galing mo na natagpuan mo ang tamang daan na ito. Tama. Diba? Doon sa mga kaibigan natin na hindi pa nahanap yung ganyang klase ng direksyon ng buhay nila, huwag kayong mag-alala. Ganun lang naman ang buhay. Paliko-liko lang yan. Ano siya, parang barbed wire, parang haywire. Haywire. Diba? Salasalabid, pero in Correct. the end, diba, mananatili kang matibay sa mga pinagdaanan mong yan. Parang Yes. ganun. Mahanap mo rin yung tamang direksyon na isang kawad na direksyon na lang na maganda. Na parang, ito na pala yun. Diba? Sabi nga, diba, everything works out for the good. Yes. So talagang sa umpisa, meron Mahirap. meron talagang mga pagsubok. Salasalabid, parang ano ba talaga? Ang Ano hirap ba to? naman ito. Parang buhok, bulbol! Buhol-buhol. Buhol. Diba? Sorry. Ganun siya, Oh, salasalabid diba? minsan Parang ganun. Isip mo salasalabid. Correct. Hindi mo alam kung anong gagawin mo. Tama, direksyon. Totoo. Opinion ng ibang mga tao. Isa pa yun. Diba? Opportunities. Dito ba ako Yes. pupunta? Doon. Kawalan ng oportunidad. Parang ang gulo-gulo. Pero eventually, everything will work out for the Yes. good. Diba? Everything will fall into place. Yes. At yun yung magandang sinasabi ni Garden na magiging maganda din ang lahat, 'di ba? Tapos ang kagandahan pa dito, yung pag naging maganda ang lahat, nakakatulong ka pa sa ibang tao. Ang sarap ng ganung pakiramdam. Totoo yun. Oo. Kaya kasi niswerte, Garden, dahil sa maganda mong pangalan, maliban sa maganda mong pangalan na Garden, kasi maganda rin yung intention mo. Tama. Diba? Ano yan be of service to others. Napaka-importante nun. Kaya nagsusustain ang mga business partner because of advocacy. Diba? Part yun ng kanilang mga sustainability projects. Na meron silang natutulungan. CSR. Yan, Yes. 'di ba? Merong corporate social responsibility. Basta may pagtulong ganun. Totoo. At mapapansin mo yung mga tao talagang parang lumalago ng husto yung kanilang negosyo, yung talagang basta yung bumubongga talaga yung kanilang industry or business ay yung mga taong yun sinasabi mo, partner, merong advokasya. Totoo yun. Merong mga ipinaglalaban yan, merong mga tinutulungan, ganyan. May gustong marating sa madaling salita, hindi puro pera-pera lang. 'Di ba? In your case, gusto mo makatulong sa mga, 'di ba, sa mga charity groups, 'di ba, sa mga tao. Pwedeng hindi rin naman tao, yung iba ang sustainability projects nila, environment. Yan. Paano matutulungan yung environment, 'di ba? Dahil sa business na meron sila. Correct ka. May mga sinusuportahan silang institution na nag-aalaga naman sa mga hayop. Diba? Ganun. Kaya So, kaya very tumatagal good. ang business. Correct ka.
Kaya naman sa palagay namin, itong Garden PH tutorial mo, ayan, search na po natin kung nangangailangan kayo ng tutors or whatever. And yung hindi lang sa maganda dito kasi nangangailangan ka na ng tutor. Alam mo pa na kapag ka nagbabayad ka, a portion of that, Yes. 'di ba? Goes to yung mga less fortunate, yung mga kailangan tulungan. O, Totoo. 'di ba? Napakabongga. So palaguin pa natin itong negosyo nito ni Garden para talagang yung pangarap niyang makapag-alay sa tambalan matupad na agad-agad. Yan. Hindi na ito manatiling pangarap lamang. kasama tayo sa Yan. makikinabang, kaya dapat suportahan. Sa true lalo. 'Di ba? Ganoon. Syempre may pakinabang din tayo diyan eventually, 'di ba? Kasama sa intention niya na Oo, makarating correct. sa tambalan at Yan. makapagbigay ng alay. Correct. At saka nakakatuwa, di ba? Tambalanisa since 2008. Ang tagal na, more than 10 years. Tapos yung parte tayo ng kanyang ups and downs, di ba? So, now we are here as part of your, also part ng up mo naman, di ba? Dati kung part kami ng mga stress mo na nandyan kami para sa'yo. Nandito kami para i-up din ang iyong negosyong Garden PH Tutorial. Yan. Totoo yan. Napakaganda ng napakaganda ng nangyari sa buhay mo. Gandang-ganda kami sa pangalan mo. Gandang-ganda kami sa nararating ng buhay mo ngayon. Tama. At gandang-ganda kami sa busilak mong puso. Correct ka. Diba? Isa lang ang matibay na anong tawag dito? Binibigay na lesson ng kwento mo sa amin na Garden. Good karma. Correct. 'Di ba? Maganda kasing intention mo sa sa nangyayari sa paligid mo. Magandang intention mo sa negosyo, yung makatulong ka sa ibang tao, being 'di ba, of service to others. Yes. Bumabalik ng maayos ang mga bagay-bagay sa iyo. Ang ganda. 'Di ba? Good karma 'yan. Sa true lalo. Ipagpatuloy Good mo lang yan na job. Garden at naway yung mga tambalanista natin ay na-inspire din na sa kanilang negosyo o sa kanilang ginagawa or kahit wala kang negosyo, kung meron kang trabaho, 'di ba? Maganda 'yun yung a part of what you're earning. Meron kang mga tinutulungan, inaabutan, 'di ba? Yung mga ganun. Kailangan maging maging blessing sa ibang tao. Yes. Ganun na mga yan, dagdag points sa langit. Oh. Totoo Ganun. yan. At saka ang Being sarap niya. men and True. women for others. Correct ka. Masarap din yan sa pakiramdam. At pag masarap sa pakiramdam, nakakabata po yan. Tingnan mo, ang daming benefits, di ba? O bakit tumutulong si ate mo, girl? Kasi gustong bumata. Di ba? Bakit? Kasi ang sarap sa pakiramdam. At pag masarap ang pakiramdam mo, hindi ka negatron, di ba? Bumabata ka. Oh. And hence, pwede ka magka-jowa. So, ang daming magagandang positive things. Connected lahat. Diba? Yun talaga yun good karma, positive energy yung binibigay mo So yung positive energy din yung bumabalik sa iyo. Yan. Tingnan mo halimbawa yung mga tao kahit hindi negosyo, yung mga ginagawa mong kasamaan ngayon, ikaw kabisyo. Diba po kung negative yung emotion na nilalabas mo sa sistema mo, sa katawan mo, sa isip mo, sa bunganga mo. Hindi ba positive negative din yung ano ba sabi ko positive negative? Negative din yung bumabalik din sa iyo. Correct. Ganun yun Diba? Ngayon po kung nagsasalita, kung puro mura yung lumalabas sa bibig mo, huwag kang asang igagalang ka ng tao. Tama. Kasi negative energy, yun ilalabas mo. So, ganun din sa maraming aspeto ng buhay. Diba? Kung Correct magandang ka. intention mo, positibo ang pananaw mo, positibo yung nilalabas mong enerhiya sa katawan mo, positivity din yung babalik sa'yo. Correct ka. Alam mo yung important issues na maging careful tayo sa mga ipinapasok natin sa sistema natin. Di ba? Yes. Kapag puro negativity, negatron, nakakapangit, nakakabulok, Oo. nakakabaho, nakakabasura. Maapektuhan din tayo in a negative Yes, way. babalik yan Sabi nga daw nila, meron akong nabasa na ang mga barko daw, hindi yan lumulubog. Ang mga barko ay hindi lumulubog dahil sa tubig o sa alon na nasa paligid nila. Oo. Ang mga barko ay lumulubog sa tubig na pumapasok sa loob ng barko. Yun yung dahilan ng paglubog. Hindi ka naman, totoo naman din, di ba? Hindi ka naman nakakita ng, lumubog yung barko o nagka-problema yung barko kasi may mga tubig siya sa paligid. Natural, may tubig siya sa paligid. Nasa dagat, kaya nga siya barko, hindi siya airplane, 'di ba? Kaya siya lumulubog, parang Titanic, 'di ba? Nung pumasok na yung tubig sa loob, saka ito lumubog. So ganun din sa pinapasok natin sa buhay natin, sa energy na pinapasok sa buhay natin, mga tao na pinapasok natin sa buhay natin. Kung ito yung mga taong maglulubog sa atin, naku, huwag na natin silang papasukin. Kung ito yung
mga energy na maglulubog sa atin, ako, wag na natin silang papasukin. At nasa sa'yo yun, that's your call, di ba? Nasa sa'yo yung desisyon kung paano mo papapasukin ito or hindi Correct. papapasukin, di ba? Tama. Yung challenges ang sinasabi natin, challenges are everywhere. Yes. Given yan, nandyan sa Correct. paligid. But kagaya ng na-experience ni Garden, di ba? Ang daming challenges. Pero ang difference nito, mga kaibigan, is on how we respond to it. Yes. Di ba? How we respond to these challenges. Paano mo siya tatanggapin? Paano mo siya i-absorb? Paano mo titingnan? 'Di ba? At dapat maging maingat tayo doon kung Tama. paano tayo mag-respond sa mga challenges sa paligid natin. Kasi once na magkamali ka, delikado na. Correct. 'Di ba? Oh, So diba? beware, be careful. Tama. O basta kapag ka mga nega, naku, i-ano na natin, i-shield na po natin Yan. yan. Iwasan natin hanggat Correct. maaari, Oo, mag-ano ka. Naku, nandiyan yung nega. Magkumot ka agad, di ba? Ayokong pumangit. Oo, ayoko pumangit. Di ako babata dito sa mga negang to, di ba? Hindi, kasi negativity and problems are always there. So nasa sa atin kung paano po natin ito i-shield yung sarili natin o haharapin. Tama. Salamat na marami to you, Garden, and good luck sa iyong negosyo. Muli ako po si Nicole Liala At ako naman si Cambio King Chris Chuper. na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!